Ang matataas na opisyal ng gobyerno sinampahan ng kaso sa ombudsman kaugnay ng umano'y ghost flood control project sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Sinampahan ang mga kasong plunder, malversation at grave misconduct sina dating Pangasinan 4th District Representative Christopher De Venecia, Suwal Mayor Liseldo Calugay at ilang pang kontratista at opisyal ng DPWH kaugnay ng umano'y dalawang ghost flood control project sa lalawigan na nagkakahalaga ng humigit kumulang 286 million pesos. Tinukoy ang isa sa mga complainant na si samahan ng mga operator at tsoper ng tricycle ng Pangasinan Inc. President Jaime Aquino na nagsabing wala umanong nakitang aktual na struktura sa mga lugar na sinasabing pinaglalaanan ng mga proyekto. Gayunman, inamin ng mga complainant na kulang pa sila sa ebidensya at humiling sila sa Independent Commission for Infrastructure at ombudsman ng mas malalim na investigasyon. Sinasabing makakatulong rito ang mga dokumentong hinihingi nila mula sa DPWH Pangasinan 2nd District Engineering Office para matukoy kung may kinalaman si De Venecia sa sinasabing irregularidad. Pariin namang itong itinanggi ni dating Congressman De Venecia na aniya ay lubos na mali at walang basihan at iginit na lahat ng proyektong naipatapad ng kanyang termino ay kompleto sa dokumento, maayos na naisagot at naihatid sa mga komunidad. Binigyang din niya ng mga reklamong inihain mula kay Jaime Aquino na aniya may well-documented history ng pagsasampa ng mga walang basehan at malisyosong reklamo at napalis umano ng habang buhay sa National Press Club dahil sa paglabag sa journalistic ethics. Handa naman umanong magbigay ng lahat ng kinakailangan dokumento si De Venecia at kasalukuyan umanong pinag-aralan ng mga legal na hakbang laban sa mga nagpapakalat ng maling akusasyon. Samantala, dawit din sa isa pang umano'y tinukoy na ghost project ng construction firm na pagmamay-ari umano na mag-asawang Calugay na dapat umano'y nakatayo na sa tabing ilog ng Barangay Santo Tomas sa may Kasibong San Jacinto matapos makumpleto noon pang 2024. Nananatili namang bukas ang investigasyon at wala pang pinal na konklusyon sa mga nasabing aligasyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.